Yun. Unang akyat. Unang akyat ng Maliko sa ating NMAX. Buhay naman ano to, solo ride pa. Yun, sarap talaga oh. Mainit pa dito ah. Medyo mainit pa, hindi pa malamig. Yun oh, daming umakyat, mga nakamotor. Yun, sarap talaga. Sarap mag-banking-banking. Ganda. Yung bata oh. Hala. Ay, may dalawang hawak pang ano, dalawang kahon. Mayroon siya, ay karga. Yung bata ko nito. Maagyat na Maliko. Hello. Alright. You know. Alright. Ang sarap talaga magmotor dito. Yun no, kabundukan ng Maliko. Sarap ng gulong ko, kapit kapit. Kapit na kapit talaga. Maganda talaga yung IRC na gulong. Kapit na kapit eh. Ay bumengking kayo. Uy, daming kambing. Meh. Ang dami nila oh. Meh. Uy, mainit pa dito. Hindi ko pa ramdam ang lamig.